What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, isa na namang vlog to guys. Kung makikita nyo, sobrang init, nalulusaw ng aking BB cream. Pero huwag kayong mag-alala kasi naglagay na din kami ng mga sunscreen. So right now, nandito kami ngayon sa Tabaco Port where we are actually waiting para sa aming bangka going to San Miguel, Tabaco City. Excited ako kasi first time ko makapunta doon and at the same time, sobrang excited ako kasi hindi ko lang kasama yung aking family together with our baby dogs and at the same time kasama din namin yung aming pinsan na si Karen. So today, we're going there to have fun, to swim, and at the same time, mag-boodle fight na naman. Pagkain na naman ang gagawin namin today. So with that, see you later! Hi guys! Hello! So we're going to Bantayan Island in San Miguel. Wow! Wow, thirsty. Thirsty ka? Grabe naman yung turista nating mama doon. Lagi siyang mukhang turista. First time mo ba? Dito sa Bantayan? Ayo. Wow! Ano po in-expect mo? Beach. Excited na kami. Wala pa nga, pero nahagard na ako guys. Ang mga dogs na to. And we're here! Yay! Yay! We're here now! Yay! Kasama si Papa. So, jump na. Jump. Boom! No. At ayan nga po, after 15 minutes of boat travel from Tabaco City Port going here in Bantayan Island Resort here in San Miguel Island. Oh, sobrang ganda and very peaceful ng place. As you can see, nako, sobrang linis ng beach. Diba? Sakto lang sand, diba? Hindi naman siya masyadong white sand pero this is the closest that we have here in Albay. Welcome to Bantayan Beach Resort here in San Miguel Island, Tabaco City. Ngayon, the puppies are going to swim! Pero! Wow! Wow! Hi, Paris! Oh, talaga, oh! Wow! Oh, galing na mag-swim! Swimmer yarn! So, may mainit na, napuntahan natin yung ating cottage. Let's go, let's go! Punta natin yung ating very small cottage, diba? Very humble cottage. Yeah. So, ayan.
So, ready na kami for our lunch today. So, maghahanda kami ng pusit. Oh my God. Inihaw. At the same time, merong adobo, merong liempo na lulutuin, na marinate na ni Mother. May iinom tayo ng soju. Pero sobrang daming Yakult. And ayan, may mga pating drinks lang naman. Ayan, so with that, let's go. Mag-ready na tayo. Pa! Ayan! So ngayon, mag-ihaw na tayo ng liempo. Hear the sizzle? Wow! Ay, ang bango, ma. Ang bango? Ang ating cook. We're gonna murder someone. So right now, kuha tayo ng banana leaf para sa ating Buddha fight. Oh! Umakit din sila! Mahulog ini. Oh! Masarap yan yung nagdunusay. Yeah, so ngayon tayo ay nagsisterilize. No, sterilize. So magugas kami ng pusit. Since hindi ako marunong magugas, yung kapatid ko lang. Ikaw naman dito sa isa. Ganyan. Baka mahiwalay. Ito, lahat. Ito, ano yun? Hindi marunong. Oo nga. Grabe ang aftermath. Ang natira ay halo. Para kay Paris. Paris! Kain ka na ba, be? Kakain na kayo? You gonna eat? Busog ka na? Ay, sobrang busog. Ready ka na ba mag-swim? Ready na. Ikaw, ready ka na mag-swim? Antok. Anto. Ikaw, Yen, ready ka na? Mamaya. Mamaya. Anong oras, Di? Pag malim. Uy, ano? Malilim na. Pag malilim na daw. Paano na? Punta natin yung katulong natin. Ayan. Grabe naman si Mana. Manang! Grabe yung seryoso po ang paghugas niya kasi mahal po yung grill. Nakakalasing po guys ang iniinom namin. Alam niyo kung ano to? Coke lang, Coke. Yung antok. Yung antok.
May artista pala tayo kasama. Oh, wow. Ganda naman. Ibigoy, oh. Yes, Cairo. Ano nangyari sa'yo? Yay! Nasa beach na kami with the dogs. Paris, ready ka lang? Wala ka sa heartbeat. Takot na. Good boy, good girl. Paris! Paris! Oo naman. Anong ginagawa mo dyan? Magnanakaw. Ano lalagay ko sa mga laman ko? Paano yan? Wow! Galing naman mag-swim. Antok na si Kidney. Wow! Wow! Tapos mo ba na? Kung ano na. Ginawa nilang island si Ate Amy. Oh. Ano yung island? Paano naman na? Kahit wala na sila sa tubig. Kahit wala na. Swimming ka pa, girl. At natapos na po ang aming photoshoot. Balik na tayo sa vlog. Ang irit-irit pero grabe tiniis namin para lang sa magandang DP. Ang mama ko ay nangungulekta ng mga shells. Para ilagay ko sa flower base. Ang ganda naman pala ng mga shells dito. Nilalagay. Inagawan ko si mama. May artista kaming kasama. True, ayun o. Mukhang artista si Yayen talaga. Ang ganda. Fuck! Oh! Taon ka na nga, Yayen? 19. Wow! 19, barangay trend. Tara, let's go back. Sobrang init. Grabe. Pero sobrang fun. Excited ako sa mga pictures. Yes, yes, yes! We're back. Ayan, so dahil tapos na tayo mag-photoshoot, diba? Yen, napakaganda ng photoshoot nito, Diyos ko. So ngayon, uhaw na dahil we were under the sun. We're going to drink. Cheers! Woohoo! Bottoms up! Charot, charot na. Wow! Tapos mo yan. Di pa po natapos ang pagluluto. Sabi ni mama. Ano daw? Suman. Ano meaning ng sumsuman? Pulutan. Ngayon nagtimpla naman kami ng buko juice. Charot. Ano to? Soju with Sprite and Lactobacilli Shirota strain. Char! Kuya! Tulungan niyo kami! Ayan, dahil nainitan na kami. Malasing ka na ba, ma? Opo. Siya lang yung lasing na umaamin. Opo. Ang bait naman ang lasing na to. Wow, ipuro Para komportable yung pag-inom. Kanina niya pa tinitignan sa phone niya. Sinecheck niya kung alin i-DP niya. Tingin, wow. Pinag-isip pa niya mabuti. Sine-check ang ilong. Ilong? Ganda ng beach. Yan. So, ano iba kami kasama dito? Kami lang isa sa beach. Solo kong beach. Wow. Yung tao kaya very safe dito sa Bantayan Beach Resort dito sa San Miguel Island dito sa Tabaco City. Pristine and clear ng waters. Malamig. Swimming na overlooking ang Mayon Volcano, di ba, Taray? Kita mo yung Mayon Volcano? Yeah, so ready na tayo umalis. Ready na ba kayo umalis? Ay, wait lang. Ay, wow. Kaya ate, yan bang pangalan mo ulit? Rona. Ikaw ba yung may-ari nitong Hindi. caretaker? Manager lang. Ilang years na ba ito? Bantayan na. Magwa 1 year ngayong February. Talaga. First week ng February. Kumusta naman so far? Eto, back to zero. Oo, di ba? Dahil nga Because sa Baguio. sa Rolly and Quinta, di ba? Pero ngayon, unti-unti bumabangon, di ba? Ngayon meron na naman tayo nakikitang mga cottages. So, Start all over again. wow, tara! Pero thank you ate sa pag-accommodate sa amin. Sige, Kahit salamat hindi pa kayo din. open. Mas pa dapat kayo mag-open. Thank you so much. Salamat din. Invite ko kayo dito sa resort namin. Bantayan Beach Resort. Visit nyo yung page namin. Sobrang mura, guys.
Like, sobrang mura. Like, 30 pesos lang po ang entrance fee. Very affordable sa family. Tsaka, tignan nyo naman yung place, oh. Thank you so much, ate. Bye-bye po. God bless. Sabay-sabay kami. Yo. Enjoy ba lahat? Yes! Antok ba lahat? Sobra! Sino nalasing? Si Baba! Siya lang yung umaamin na lasing. Ganda ng mayon, no? Talagang magayon. We're going home! Wow. Andito na pala yung ating driver. At dyan nga po natatapos ang aming adventure for today. I hope guys, by watching this, nag-enjoy kayo and feel nyo na yung heat ng summer. Sobrang nag-enjoy din kami talaga dito while filming this vlog. Alam ko, sobrang biglaan lang to, kagabi lang namin to naisipan. Pero sobrang sulit, sobrang ganda ng weather, kaya sobrang happy kami. And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to subscribe, like, comment, and share this video. And please do not forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog! Bye!